at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas. Pananghalian po ng Lunes, mga kasama, kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. At Radyoman Rod Marcelino. Ngayon po ay April 20, 2020. Live tayo nationwide sa lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA. Maging sa Facebook, RMN News. Headlines. RMN News Nationwide. Interagency Task Force sinatasan na lahat ng subnational laboratories na ilaan ang 20% hanggang 30% ng testing kits sa mga healthcare workers. Dahil may pangangailangan na igarantiya ang kaligtasan ng healthcare workers, ang subgroup C ay itetest at ang healthcare workers ay ipaprioritize. Empleyado ng DPWH nakadestino sa PICC Quarantine Facility pumanaw dahil sa COVID-19. Mga opisyal at empleyado ng ahensya isa sa ilalim na rin sa quarantine. Pagkakaroon ng online graduation rights, ikinukonsidera ng DepEd. Pagsasagawa ng klase sa pamamagitan ng telebisyon at radyo, posible rin. Pahayag po ni Pangulong Rodrigo Duterte na posibleng magpapatupad ng martial law ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, nilinaw ng National Task Force. Yun naman ay hindi naman dahil nilalagay na sa martial law yung ating bansa. Kasi ang martial law, kailangan may pahintulot ng Kongreso yan. Krisis sa presyo ng bigas, ibinabala sa gitna ng COVID-19 pandemic. Balitang tatak RMN sa aklan, mga kasama, suporta sa mga frontliners diniklara ngayong araw. Sa sports, iba't ibang PBA teams na mahagi ng mga personal protective equipment sa mga ospital sa Pasig City. Sa balitang showbiz naman, Alex Gonzaga may mensahe sa kaarawan ng kanyang fiancé na si Mikey Morada. Sa ibayong dagat, Canadian Prime Minister Justin Trudeau kinundila nangyari insidente ng pamamaril sa Nova Scotia na ikinasawi na nasa 16 na katao. Weather Update. RMN News Nationwide. Mga kasama, Radyoman Rod, handa na muna at ihain na maya ang sinugbang liempo o yung grilled pork belly ng Davao. Ngayon tanghalian dahil maging maulap po hanggang may mansanang pag-ulan sa bagay ng Caraga, Davao Region. Radyoman Buddy, habang makakaranas naman ang mainit at malinsangan na panahon sa Metro Manila at nalalambing bahagi po ng Luzon. Bahagyang maulap po ang kalangitan mamayang hapon at gabi sa Visayas, mga kasama, at iba pang bahagi ng bansa bunsod ng easterlies na patuloy na umiiraw. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Mga kasama, inatasan na po ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na lahat ng subnational laboratories na ilaan ng 20 hanggang 30% ng testing kits para sa mga healthcare workers. Sa virtual press briefing ng IATF, inilatag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles sa mga grupo at mga individual na ipaprioridad sa COVID-19 testing sa harap po ng global shortage sa supply nito. Kabilang po dito ang mga sumusunod: Subgroup A, yung mga pasyente o healthcare workers sa may severe o critical na sintomas at may travel history o kaya po'y contact sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. Subgroup B, mga pasyente naman o healthcare workers sa may mild symptoms galing sa biyahe o may contact po sa kumpirmadong kaso ng COVID-19 at ikinukonsiderang vulnerable. Subgroup C, mga pasyente o healthcare workers na may mild symptoms galing sa biyahe o may contact sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. At pang-apat, subgroup D, asymptomatic naman po ito pero may travel history o contact sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. Ayon pa kay Nograles, mahalaga iprioridad ang mga healthcare workers para magaranti rin po ang kaligtasan nila habang nag-aalaga ng mga COVID-19 patients. Dahil may global shortage ng testing kit, kinakailangan nating i-prioritize ang paggamit ng test. Ngunit,
Dahil may expansion ng testing capacity at may pangangailangan na igarantiya ang kaligtasan ng healthcare workers, ang subgroup C ay itetest at ang healthcare workers ay ipaprioritize. Lahat ng subnational laboratories ay inaatasan na ibahagi ang 20 to 30% ng kanilang daily testing capacity para sa mga health workers at ang natitirang 70 to 80% para sa mga pasyente. Si IATF spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Nograles. Inaasahang ilalabas naman ng Department of Health ngayong Martes, Abril 21 ang akreditasyon ng testing facility ng lokal na pamahalaan ng Marikina. Makukumpleto na kasi ngayong araw ang proficiency test para sa mga equipment ng mga pasilidad, laboratory technicians at maging medical technologists sa nasabing pasilidad. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni Marikina City Mayor Marcelino na sa sandaling maging operational, maaring magsagawa ng 400 hanggang 500 testing ang pasilidad araw-araw o katumbas ng 5% ng national target na 8,000 daily test. Una na pong sinabi ni Teodoro na ang polymerase chain reaction testing sa kanilang laboratorio ay tatagal lamang ng 3 oras bago mailabas ang resulta. Ayon pa sa alkalde, libreng ipagkakaloob ng Marikina City ang COVID-19 test sa kanilang mga residente at bubuksan din ito para sa ibang lungsod sa Metro Manila. Itong numerong ito, sobra-sobra para sa Marikina. Okay. Kaya nga willing kami at open tayo na yung ibang bayan katabi ng Marikina tulad ng San Mateo, Cainta, Antipolo, yung mga bayan na yan ay pwede ring magdala ng specimen sa amin. Para makatulong din tayo sa mga katabing bayan. Unang isasalang sa COVID-19 test ang mga PUIs, PUMs, frontliners at senior citizen sa Marikina City. At samantala, sa iba pang balita, mga kasama, isasalalim na po sa preventive voluntary quarantine na lahat ng opisyal at empleyado ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nagtatrabaho sa pagsasay sa Philippine International Convention Center o PICC na unang itinalaga bilang COVID-19 quarantine facility. Ayon kay Build Committee Chair Ana May Lamentillo, kasunod po ito ng pagkamatay ng isang empleyado ng tanggapan kabilang sa nagtrabaho sa conversion ng PICC. Nasawi ang empleyado habang hinihintay ang resulta ng kanyang COVID-19 testing. Isang MMDA constable naman ang nakitaan din ng pneumonia at pinag-iinalaang may COVID-19 ang namatay sa Jose Reyes Memorial Medical Center noong Wednesday. Reklamo ng pamilya nito na isalba pa sana si Christopher Maralit kung inasikaso lang kagad ito ng ospital. Hinihintay pa ng ospital ang swab test result ni Maralit habang naka-home quarantine na ang pamilya nito. Samantala, ipinagluluksa rin po ng Department of Foreign Affairs ang pagpanaw ni Mr. Eric Belprage dahil sa COVID-19. Sa isang dating diplomat sa Swedish Foreign Service at nagsilbi rin pinuno ng Philippine Consulate General bilang Philippine Consulate General sa Stockholm, Sweden simula 2013. Pagpapalaya naman sa mga low-risk detainees, inihirid na rin ng ilang kongresista. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batak. Hinimok nga ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang Korte Suprema at ang Department of Justice na ikonsidera na ang pagpapalaya sa mga low-risk at vulnerable na mga bilanggo tulad ng mga senior citizens sa gitna na rin ng patuloy na pagkalat ng COVID-19. Mababatid na siyam na inmates ng Quezon City Jail ang nagpositibo sa coronavirus disease. Apela ni Rodriguez, bago lumala at kumalat sa mga kulungan ng virus, ay payagan na ng SC at DOJ ang pagpapalaya sa mga low-risk at vulnerable detainees. Batid naman anya na siksika ng mga preso sa kulungan at isa lang ang magpositibo ay tiyak ang mabilis na pagkalat nito. Imposible din anyang may patupad ang social distancing sa mga detention facilities, kaya kung mapapalaya ang ilan ay malaking kaluwagan din ito sa lugar ng mga preso. Hirit pa ng kongresista magtakda ng kondisyon ng korte sa palalayaing detainees katulad ng pagharap sa kaso pagkatapos ng enhanced community quarantine. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Ang resulta po ng investigasyon ng NBI laban sa mga ospital na tumanggi mag-admit sa senior citizen na pasyente na namatay, lalabas na rin ngayong linggo. Para sa detalye, Radyoman Joyce Adra. Kasama Joyce. Ang body, kinumpirma nga nitong Department of Justice ni Secretary Guevara
na isusumite na ng NBI sa Biyernes ang resulta ng investigasyon laban sa 6 na ospital na tumangging i-admit o tanggapin ng isang senior citizen na kalaon ay namatay. Una dito ay inatasan kasi na investigahan ang pamilya ng 65 years old na si Ladislao Cabring na taga Cabanatuan Nueva Ecija na pinagpasapasahan at tinanggihan ng 6 na ospital hanggang sa mamatay ang biktima na hindi naman sumailalim man lang COVID test pero mayroon itong asthma. Sinabi ng Secretary Guevara na kapag natanggap na niya ang investigation na result, ay pag-aaralan naman ito ng National Prosecution Service para sa kaukulang aksyon o legal na hakbang. Magugunita na sa press conference ng Pangulong Duterte noong Lunes ng gabi ay binalaan nito ang mga ospital na tumatangging tumanggap ng mga pasyente na pananagutin niya ang mga ito sa pamamagitan ng investigasyon ng Department of Justice. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Tuliada sa Adra, Tatak Armin. Mumungkahi naman ng isang senador na isama po sa mass testing ang mga estudyante, guro at iba pang nagtatrabaho sa mga paaralan sa buong bansa. Ayon kay Senate Committee on Education Chairman Senator Win Gatchalian, ito ay para masiguro na magiging ligtas. Sa tala ng Department of Education ay nasa higit 27 million na po ang mga mag-aaral, habang nasa 800,000 naman ang mga guro sa buong bansa. Samantala, sakaling maibilang ang mga nasabing individual ay dapat din anya na sagutin ng PhilHealth o ng local government units na ang kanilang COVID-19 test. Kinukonsidera naman ng Department of Education ang hiling po nilang paaralan na magsagawa ng kanilang graduation ceremonies online dahil sa enhanced community quarantine. Ayon kay DepEd Yusek ni Pumuseno Malaluan, maaari po nilang payagan ang mungkahi dahil hindi naman daw kinakailangan ng personal na pagdalo kung sa ganitong paraan. Samantala, sakali naman na magbukas na ng klase para sa school year 2020-2021 ay magiging multimodal ang paraan sa mga lugar po na hindi posible ang classroom-based instruction. Anya, tinitingnan din nila ang pagsagawa ng klase sa pamagitan po ng telebisyon at radyo upang matyak na hindi masasayang ang panahon para matuto ang mga mag-aaral. Nilinaw po ngayon ng National Task Force COVID-19 ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na posibleng gumamit siya ng batas militar sa pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine. Sa interview ng RMN Manila kay National Task Force COVID-19 spokesman Brigadier General Restituto Padilla, ipinaliwanag nito na nasabi lang ito ng Pangulong Duterte dahil sa pagkakabahala sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Pero sinabi ni Padilla na malabo na magkaroon ng martial law dahil kailangan pa ang pahintulot ng Kongreso. Yung pangamba ng ating Pangulo na baka tumaas pa yung bilang na nagkakasakit at na pumapanaw. Kasi madaming medyo pasaway sa atin, walang disiplina, hindi sumusunod sa mga patakaran ng ECQ. Kaya maaaring kinukonsidera niya na i-tighten up o higpitan itong pag-enforce ng ating ECQ. So yun naman ay hindi naman dahil nilalagay na sa martial law yung ating bansa. Kasi ang martial law, kailangan may pahintulot ng Kongreso yan. Binigyan din ni Padilla na nasa kamay pa rin ang mga eksperto ang desisyon kung papalawigin o hindi ang ECQ sa April 30. Ayon kay Padilla, sakaling i-lift ang ECQ, posibleng paunti-unti lamang ito upang hindi magkaroon ng second wave ng COVID-19 sa bansa. Sabi ng mga eksperto, mahirap na tamaan tayo uli ng pangalawang pagkakataon. Tinatawag din ang second wave at third wave pa nga yung iba sinasabi. Tapos nakikita natin na nangyari sa Japan, sa Hokkaido, naging kumpiyansa na sila dahil, okay na, wala na. Nag-open na yun sila. Oo, pero after mga 2 weeks, bigla na naman sila nag-close ngayon kasi mas lalo pang mas grabe. Ganun din ang nangyayari sa ibang lugar. Kaya yun ang panghihinayang ng mga cabinet officials natin sa yung mga balibhasa. Sabi niya, huwag natin sayangin yung ginawa natin at natin sa home quarantine. Kaya panawagan ni Padilla sa publiko, huwag maging pasaway at tumulong po sa mga otoridad sa pamamagitan ng pananatili sa tahanan. Dahil sa dami ng kaso ng COVID-19, ilang lungsod na rin sa Metro Manila ang nagpatupad ng total lockdown o extreme community quarantine. Sa interview ng RMN Manila, ipinaliwanag ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Elezar, sa ilalim ng extreme community quarantine, mas kontrolado na po ang galaw ng isang komunidad.
Pag ginawa po natin siyang extreme, so babawasan po yun. So hindi naman maaring hindi na paalisin yung mga tao dun sa loob ng isang komunidad. And ibibigay na lang doon yung mga business na kailangan nila. Mas controlled po siya eh. Pwedeng bibigyan na pagkakataon, okay, lumabas na muna kayo para mamili good for 1 week, something like that. Or kung hindi naman, ay monitor na yung kung anong pangailangan at dadalahan na lang. So depende po sa restriction. Kabilang po sa mga isa sa ilalim sa total lockdown ang Sampaloc, Maynila upang mapababa ang kaso ng mga nagkakasakit. Mula 432 cases at 47 total death sa Sampaloc na itala ang may pinakamataas na kaso naman ng COVID-19 na aabot sa 95 at sinundan ito ng Tondo na may 41 cases. Modified quarantine, mga kasama, isang opsyon sa pwede patupad po ng Paulong Duterte pagkatapos ng April 30. Ayon sa IATF, para sa detalye, Rmn Angel Ronquillo. Inaasahan na nga ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na magiging madugo ang gagawin nilang debate o diskusyon sa pulo ngayong araw. Ayon kay IATF spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles, tiyak ano yung magiging mainit ang balitaktakan nila ngayon sa task force at pag-uusapan kung ano-ano na mga industriya o sektor ang dapat ang payagang makabalik ng dahan-dahan pagkatapos ng Abril at 30. Posible din aniya magpatupad ang tinatawag na modified quarantine depende sa geographical location. Pagsapit ng Mayo, depende na rin sa ipapakitang datos ng COVID-19 dahil hindi aniya dapat pabigla-bigla ang pagtatanggal ng enhanced community quarantine. Ngayon pa man, bigyan din ni Nograles sa sakaling sa gitna na ipapatupad na modified quarantine ay muling nakitang tumaas na naman ang bilang naman nagpupositibo sa COVID-19 ay dapat aniyang handa ang pamahalaan na ibalik muli ang ECQ at handa sa panibagong hakbang para matugunan ang pangangailangan ng publiko. Samantala, mamayang gabi, inaasang muli magbibigay ng public address si Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama mo sa DCXL Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak, Rmn. Pagkilos naman ng militar para sa mahigpit na implementasyon ng ECQ na kasalalay po sa disiplina ng mamamayan. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Umaapela nga si Senator Joel Villanueva sa mamamayan na sundin ang panawagan ng pamahalaan para sa istriktong pagpapatupad ng physical distancing. Ayon kay Villanueva, ito ay para hindi na kailangang kumilos pa ang militar at pulisya para sila ang magpatupad. Pahayag ito ni Villanueva makaraang magbanta si Pangulong Rodrigo Duterte na kung patuloy na lalabag ang publiko sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ay papakilusin na niya ang mga sundalo. Paliwanag ni Villanueva, marami nang inaasikaso o tinututukan ang police at military frontliners kaya sana ang lahat ay magtulungan para mapigilan ang pagkalat ng coronavirus sa pamamagitan ng mahigpit na pagsunod sa ECQ. Kasama mo sa DCXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, Rmn. Kumakalat na impormasyong nagbibigay babala sa publiko dahil po sa manay papatupad daw ng Marcelo ng Pangulo. Fake news, ayon sa PNP. Para sa detalye, Radyo Maria Mamugay. Hindi totoo ang mga kumakalat na impormasyon na nagbibigay ng paalala sa publiko na mag-imbak ng pagkahinda dahil magpapatupad ang Pangulo ng Marcelo ngayong umiiral ang enhanced community quarantine dahil sa COVID-19. Sinabi ito ni PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banak sa harap ng pagkalat ng impormasyong ito sa mga text messages at chat sa social media. Ayon kay Banak, dapat na maging vigilant at alerto ang lahat sa mga ganitong impormasyon at iwasan ang pag-share ng mga unverified information. Sinabi pa ni Banak na sa ngayon nakatutok na ang cybercam para tugusin ang mga individual na nagpapakalat nito. Banta ng PNP, aarestuhin nila ang sinubang cybercriminals para matigil na ang kanilang ginagawang illegal activities online na nagdudulot ng takot at panik sa publiko. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman, William Amogay, Tatak, Rmn. Nanganganib naman mga kasama na magkakaroon po ng krisis sa presyo ng bigas sa mga susunod na linggo. Ito ang babala ni House Ways and Means Chairman Joey Salceda sa harap po ng nararanasang tagtuyod sa mga bansang pinakukunan po ng supply ng Pilipinas. Ayon, posibleng krisis sa presyo ng bigas ay lalong magpapahirap sa pagtugon ng bansa sa COVID-19 pandemic dahil na rin sa mga export ban na ipinatutupad ng ilang mga bansa. Ayon kay Salceda, dapat na paghandaan ito ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry. Samantala, nakipag-partner na po ang National Irrigation Administration sa DA para sa mas mapahusay ang pagtatanim ng palay sa darating na cropping season sa gitna ng krisis sa COVID-19. Target ng DA na mapalago ang palay production ngayong taon sa 22.12 million tons.
Abangan sa Balitang Tatak RMN, mga kasama, suporta po sa mga frontliners, idineklara ngayong araw sa Aklan. Sa sports naman, iba't ibang PBA teams na mahagi ng mga personal protective equipment sa mga ospital sa Pasig City. Magbabalik ang Rmn News Nationwide. Hay, buti na lang walang pasok si Alfred at ang mga bata. Maiging nasa loob ng bahay ang aking pamilya para makaiwas sa sakit natin ng virus na yan. Ano ba yan? Puro COVID ang palabas sa TV. Wala na akong lives. Ay, how boring. Boring baka mo? Ang daming pwedeng gawin. Tulad ng pag-e-exercise, paglilinis o pag-organize ng mga gamit, pagbabasa ng mga libro, o paglalaro ng mga indoor games. Tayo mahal. Pwede ba tayong mag-loving-loving? Uy! Sorry mahal ha. I'm practicing physical distancing eh. At saka magiging busy ako. Gagawa ako ng vlog. Vlog? Tama ang narinig nyo. And the title would be Ang Maparaan na Nanay 2.0. Protektahan ang pamilya laban sa COVID-19. Manatili sa loob ng bahay para sa ligtas na pamumuhay. Isang paalala mula sa RMN Networks. WHO has been assessing this outbreak around the clock. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Patuloy ang paglaban, pero hindi mo alam kung nasaan ang kalaban. Tumataas ang bilang ng mga tinatamaan at namamatay. The Department of Health reported new COVID-19 cases. The details of these new cases are currently being validated by our teams. Pero paano ito mapipigilan? Pursuant to my powers as President under the Constitution and Republic Act 11332, I am placing the entire of Luzon under quarantine. Coronavirus disease ang banta ngayon sa bayan ni Juan. Huwag kayong lumabas muna ng bahay. Maging bayani, labanan ang coronavirus disease. Save your family. Save our country. Stay home. Stay home. A message from Radio Mindanao Network. Balitang Tatak RMN. Sa Albay, mga kasama, pinakamatandang tinamaan ng COVID-19 sa lalawigan, umanaw na. Kasama mo sa balita, Radyoman Leo Marcelino ng RMN Legazpi. Pero ngayon ni Alcalde ng Rizal ng lungsod ng Legazpi na ang patient number 19 ang pinakamatandang albayano na siya ngayon ay positibo sa COVID-19 ang pumanaw na. Pumatula ngayon ang alkalde na kanila itong agad na i-disinfectant ang buong bahay at ang lahat na mga residente sa naturang purok at barangay para maibsan ang panganib na ngayon ay bitbit ng kanilang kapwa residente. Wala sa lungsod ng Legazpi, Radyoman Leo Marcelino, Tatak RMN. Sa Central Luzon tayo masama, bilang po na malumabag sa enhanced community quarantine sa rehiyon, umabot na sa higit sa 17,000. Para sa detalye, Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Umabot na sa mahigit 17,000 o 17,000 individual sa buong Central Luzon ang nadakip at nakasuhan dahil sa pag-violate sa mga rules ng Enhanced Community Quarantine o ECQ. Itong iniulat ni Police Regional Director, Police Brigadier General Rodel Sermonia, kung saan kabilang sa mga naging violations ng mga nadakip ay ang pag-violate ng curfew hours, drinking and smoking in prohibited places at disobedience sa mga checkpoint operations. Sa naturang figure, 4,896 ang mga curfew breakers at 7,327 naman ang lumabag sa drinking and smoking in prohibited places. Karamihan sa mga violators ay pinayuhan na mag-stay home habang ang iba naman ay pinagmulta. Samantala 909 naman dito ay naaresto dahil sa illegal gambling at kinasuhan ng appropriate charges. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Sigaral, Tatak RMN. Sa Aklan naman, suporta po sa mga frontliners idineklara ngayong araw. Pagsusuot ng puti, pinananawagan. Kasama mo sa balita, Radyoman Mel Tirazona ng RMN Kalibo.
Ipinanawagan ni Aklan Governor Florencio Miraflores ang pagsusuot ng puti ng mga empleyado sa pribado upang publikong opisina at pagkabit ng puting tela sa mga sasakyan, opisina at bahay para suportahan ang araw ng pagmamahal at pagpasalamat ngayong April 20, 2020. Ang nasabing panawagan ay para ipakita ang pagkakaisa at simpatiya ng publiko kahit isang araw man lang sa mga frontliners. Ayon kay Governor Miraflores, ang puti ay simbolo ng simpatiya at pag-asa para sa mga frontline people kagaya ng doctors, nurses, police, army, attendants, hospital staff, barangay tanods, firefighters, emergency responders, healthcare workers at iba pa na nagtatrabaho para maiwasan ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID-19, maprotektahan ang mga pasyente at para mabawasan ang local transmission sa komunidad. Ayon pa sa gobernador, ay 1 kilo suporta, pangako at pagsaludo sa mga taong nagtatrabaho na may pasensya at hindi nagbibilang ng oras sa gitna ng nakakamatay na coronavirus disease. Kasama mo sa DYKR, Rmn Kalibo, Radyo Manuel Terazona, Tatak, Rmn. Sa Cotabato City, ang Regional and Medical Center nila doon, wala pong naitatalang COVID-19 patients. Para sa detalye, Radyo Manuel Sinsuwat, Rmn Cotabato. Good news para sa mga residente ng Cotabato City dahil wala nang inasikasong pasyente ang Cotabato Regional and Medical Center, makarang gumaling na at nakalabas na ang 6 katao na nagpositibo sa COVID-19 maging ang ilang PUI. Ayon kay Department of Health 12 spokesperson on COVID-19, Arjun Gangoso, lahat ng na-discharge sa pagamutan at sumailalim sa home quarantine ay nag-negatibo na at magaling na rin. Sa ngayon ay nagagalak sila dahil walang naitalang nasawi sa 6 na positive patient ng coronavirus sa lungsod. Nagpapasalamat ang lahat sa maayos na pag-asikaso ng mga frontliners ng Cotabato Regional and Medical Center. Kasama mo sa DXMY Cotabato, Radyoman Amir Sinsuat, Tatak, RMN. Business News. RMN News Nationwide. Lumikha po ang Department of Agriculture ng isang interagency group na inatasang pag-aralan at i-monitor ang magiging supply and demand ng livestock ng bansa. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, kabilang sa mga member nito ang National Livestock Program, National Meat Inspection Service, Philippine Carabao Center, Bureau of Animal Industry at ang National Dairy Authority. Paliwanag ng kalihim, mga kasama, kinakailangan po nila na magkaroon ng tamang datos para ma-check na sasapat ang supply ng mga livestock sa buong bansa dahil pa rin sa epekto ng enhanced community quarantine. Palitan ng dolyar kontra piso, 50.71. Balitang Sports. RMN News Nationwide. Namahagi naman ng mga personal protective equipment sa mga ospital sa Pasig City at ibang PBA teams. Kabilang po dyan ang mga kupunan ng Alaska, Barangay Ginebra, Blackwater, Colombian Jeep, Magnolia, Meralco, NLEX, Northport, Phoenix, Rain or Shine, TNT at San Miguel. Ayon kay Pasig City Vice Mayor Iyo Bernardo, ang mga natanggap nilang donasyon ay pamamahagi sa mga medical frontliners mula sa Pasig Children's Hospital, Pasig City General Hospital at sa Rizal Medical Center. Sa ngayon ay natili pa rin suspendido ang mga laro sa PBA kasunod po ng umiiral na ECQ dahil sa banta ng COVID-19. Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. At mga kasama Alex Gonzaga, may mensahe sa kaarawan ng kanyang fiancé na si Mikey Morada. At ano tong mensahe? Ating alamin mula kay Brother Louie. Oh yeah! Itinuturing nga ng actress at vlogger na si Alex Gonzaga na first and last true love nito ang kanyang fiancé na si Mikey Morada. Ito ang mensahe ni Alex kay Mikey sa kaarawan nito kung saan labis daw ang kanyang pasasalamat sa kanyang future husband. Sa ipa ni Alex, sobrang thankful daw niya para kay Mikey kung saan mahigit 3 taon na silang magkarelasyon. Matatanda ang sa Instagram post ni Alex noong January ay ibinudyang dito na nagpropose na sa kanya si Mikey noon pang nakaraang December sa Hong Kong. Para ma-update sa mga showbiz chika sa ating bansa, ilike at follow lamang po ang aming Facebook page, RMN DZXL558 Manila, at mag-subscribe sa aming YouTube accounts, DZXL Events at DZXL Radyo Trabaho. At yan ang ating trending chika ngayong Monday noon. Ako si Brother Louie, Tatak, RMN. World News. RMN News Nationwide. Mariing kinundina ni Prime Minister Justin Trudeau ang insidente na pumaril sa Nova Scotia sa Canada. Ayon kay Trudeau, kinukonsidera po nitong terrible na pangyayari kung saan napagalaman nasa 16 katao ang nasawi. Ayon sa mga otoridad, nakasuot na uniforme ng pulis ang suspect na kinilala si Gabriel Wortman. At umabot pa po sa 12 oras na nangyaring habulan bago ito nasawi sa tama din ng bala. Bukod dito, kabilang sa nasawi sa insidente, ang isang babaeng member ng Royal Canadian Mounted Police Constable na 23 years na sa serbisyo.
Patuloy po na manatili sa inyong mga tahanan, masama kung hindi po kayo authorized na lumabas. Kung lalabas, mag-face mask. At tumutok sa lahat po ng RMN stations nationwide sa mga susunod na programa. Kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. At radyoman Rod Marcelino. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Palanghalian na. Ano po ang inyong ulam? Sana masarap. Tilapia. Ha? Huwag masyadong malangis ha. Tayo mga Pilipino talaga mahilig tayo malangis, sa mga maalat. malangis. So, maalat. Ayan, matataba. Matataba. Ay, ingatan po ang kalusugan, ha? Lalo tigit sa mga panahon po ito, pwede kayong matulungan ng Santon Plus Gold. Ang Santon, yun! Plus Gold po ay mas pinahusay, mas pinagaling, at mas pinabisa dahil meron siya extracted mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic, at spirulina. Kaya epektibong makatulong sa may diabetes, maraming dugo, hypertension, paumaga, bukol, at iba pa. Santon Plus Gold. Gold! Mabibili sa South Star, The Generics Pharmacy at mga piling butika sa inyong lugar. At sa iyo pong DCXL Radio Trabaho Station, pwede pa rin naman by order. Mag-text lang sa 0927-519-2267. Galawin ni Kiko ang langit at lupa para may hatid sa inyo. Ang Santon Plus Gold. Gold! Yo! Epektibo ang food supplement. As ko lang pasalamatan yung personal hairdresser ko ngayon, si Joel Diamante ng DCXL. Ang eventually mamayari na ng DCXL Barbershop yan. Anong pangalan? DCXL Barbershop. Pwede. The Diamante. Pwede din. Ay, maganda. Oo, Barbershop. Diamante Barbershop. Kita mo namang yaman ng bata yan. Kasi pagkatabing gupit ninyo, gusto nyo diamante gupit? Oo. Pwede. Parang, Makintab, kalbo. Diamond, kalbo. Yung pala yun. Hatid sa inyo ng Santon Plus Gold. Gold! Oras! Ang oras, alas 12:31.